Ito guys, oh, balon-balunan ang lilit. Ito guys, akay ng baboy. Welcome back guys. Mayroon naman tayong panibagong video guys. Ang ating imumukbang ngayon ay drumstick, chicken liver, at mayroon tayong balon-balonan guys, at atay ng baboy. So guys, bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. Meron tayong sabaw dito guys. So, ito guys. Yummy. Let's started. Okay, so. Wow. Ito guys, oh, balon-balunan ang lilit. Ito guys, akay ng baboy.
Wala na tayong kanin guys. Hindi natin nauubos ang ulam natin. Ay natirang kunti. So maraming salamat sa mga nanonood na mga video. Lalo na po sa aking mga subscriber at mga viewers. Maraming salamat. Huwag po kayong magsawa panoorin na ang mga video. Marami pa po tayong video. Kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. Babu!